Welcome to Beybe Ilonggo style. Shopping day! Oh, sobra kainit! Kategi, payong kainit! I'm excited! Grabe! Ma-shopping kami sa sa Talipapa. Okay, let's go! Good morning, Tito! Wow! Saging! Favorite ko ni Ma'am! Nagbilang saging, saging. 60, okay? Baklon yung tanan. Pilat tanan na. Okay, baklon. Kategi, ready ha, baklon. Ang kilo ng bayas, nagbilang. Kapilay mo kilo. Guys, para maging healthy, mabakal ka muna sa pwesto ni Tita sa kabayas, saging, may talong, pagkulan yung alok na. O, para sa ako ng pamilya baklon. Tita, deliver sa okay ha? Deliver na, okay? Kategi no, tama ka, malamok. Malamok pala no, malamok sa buntan. Malamok, oo. Kasi, pagbuha nga, ito pa kayo lamok. Pagbuha. Oh, sa kalamok damo, makatul akon mga tigil. Ay, abaw, grabe! Kasi nugon ko yun sa mga naka-baby, man. Ay, Diyos ko, basi magkalamala na dapat niya akong flowers ang pangusok niya. Tama na, stop. Okay, so Tito, putson mo yung tanan ito, ining tanan niya saging, tanan niya kapayas. Then siguro talong, isa ka box, okay? Deliver mo sa Block 11, ha? Okay, baklong tanan. Tita, patini, para ako na bata magkaangak. Magamuna baklon ko ni isa ka plastic na natin. Hatag sakot. O, dalawang mo ni sa balay ha, okay? Hari pa, baklon ito, baklon. O, hari pa isa ka bugkos. O, sino mga ngayo lang di ha, baklon ko na tanan, okay? Dali na, daw sa sobra kung mapiling-pili, nag-germs ang akong kabot, may germs na. Panihog yung atong puta nga na atong anti-germicidal nga, no? Bongga! Ano ako yung takjon? Wait, alcohol? Nakko, makadbog kita sa 7-Eleven or sa SM, bakal kami alcohol kay takjon. Ako sa ako nga kung hebe, sa iya nga sunrox. Okay? Ma'am, sir, thank you so much ha. Deliver ka lang sa balay, okay? Thank you! Amo na nga akong binaklan tanan-tanan na naging bakal na. Okay, thank you, sir. Thank you. Okay. Slice din ha? Thank you. And that's all guys. Tapos na mo na shopping ni Kaberi. And watch out for my vlog sa Facebook and sa YouTube. See you on my next vlog guys. Thank you